Hello everyone, good day. This is the third lecture for IE 204, Statistical Analysis for Industrial Engineering 1. So this is about probability distributions of random variables, discrete probability distributions. So for the introduction, sinasabi lang dito sa introduction na ang probability ay na-discover pa or nagamit na. Okay, mga methods ng probability noong 17th century pa. At ngayon, as of now, yung probability ay kinoconsider na as an extensive branch of mathematics. Ibig sabihin, pag sinabi mong extensive branch, sabihin malawak na. Okay, malawak na yung saklaw dyan ng mga knowledge of mathematics. So, dito rin sa lecture na ito, madidiscuss yung kung paano ba natin gagamitin yung probabilities para ma-assess natin yung risk and to make better decision. Kasi as IE, pag naging IE kayo, as supervisor or manager sa isang company, ang inyong isang role nyo sa company is i-assess nyo muna yung risk bago kayo magde-decide. For example, sa isang production process, kung gagawin ba nila yung setup A, ano yung mga risk na kaakibat nito? Ano yung mga risk? Maraming risk na pwedeng mangyari doon. Ano yung probability na masisira yung machine? O kaya anong probability na magkakaroon ng defective product? Okay, so ano yung probability na hindi makukuha yung required specification ng product? So ganun yung mga risk na i-assess natin. Okay? Pag nalaman natin kasi yun, pag na-assess natin yung mga risk na yun, nakakagawa tayo ng better decision. Halimbawa, hindi pala si setup A sa production yung mas mainam, mas maganda si setup B. Okay? So, dito rin sa lecture na ito, particularly ang pinag-aaralan natin is itong tinatawag na yung probability distribution na mayroong discrete random variables. Okay? Tapos, meron tayong mga example dito. Okay? Na gagamitin sila sa pag-assess ng risk doon sa medical field tsaka engineering. Okay? Kasi sa medical field, marami kasing risk dyan eh. Siyempre, mahalaga dyan measure yung risk bago makagawa ng decision kasi buhay ang nakataya dyan. And syempre sa atin, industrial engineering, kaya engineering din. Okay, yung mga situation sa engineering. And itong mga probability distribution na ito, dahil nga mathematics yan, meron yung mga standard functions na ating i-discuss. At syempre, kada standard function na yun is meron lang silang dinidescribe na certain situation. Okay, kung saan sila appropriate or naaakmang gamitin. So, malaman natin yan. So, ano ba yung objectives ng lecture na ito? After careful study of this lecture, you should be able to do the following. First, understand the assumptions for some common discrete probability distribution. Kasi nga, dyan patungkol yung ating lecture sa discrete probability distribution. Next, select an appropriate discrete probability distribution to calculate probabilities in specific applications. Kasi as an IE, kailangan natin malaman yung application nitong discrete probability distribution kasi gamit na gamit nga natin siya dun sa mga applications natin as an IE. Next, calculate probabilities, determine means and variances for some common discrete probability distributions. So itong means yan, napag-aralan natin yan sa ng nakaraang lectures kasi yung means, diba, yung pinaka-average niya, yung variances naman, yung pagkakahiwa-hiwalay ng mga data sa isa't isa. Kasi mahalaga yun eh, para makikita natin kung reliable ba, okay, yung ating pinagkukuha ng data. Okay, particularly itong discrete probability distribution nga. Okay, so, dito na tayo sa una lecture natin, proper. So, ito yung mga types ng discrete probability distribution. So, mayroon tayong siyam. So, yung una, uniform discrete, Bernoulli, binomial, multinomial, Pascal or negative binomial, geometric, hypergeometric, multivariate hypergeometric, and lastly is yung Poisson. So, ang basa dyan ay Poisson. Okay? So, yung iba dyan, binabasa Poisson, no? Pero ang basa talaga dyan, Poisson distribution. So, punta na tayo dito sa yung una, isa-isahin kasi natin. Una yung uniform discrete. Yan, dahil sa pangalan niyang uniform, nagkakaroon na kayo na agad ng idea dyan. Pag sinabing uniform is pare-pareho, okay? Iisa lang yung characteristic. So, it is the simplest of all discrete probability distribution. Kasi nga, uniform lang yung mga values. Is one where the random variable assumes all its values with equal probability. Ayun. Kaya nga sinabing uniform, kasi equal lang. Sabihin, pare-pareho lang yung mga probability ng mga data, okay, or ng mga values na kabilang dito sa discrete
uniform discrete probability distribution. Okay? So, such a probability distribution is called the uniform discrete na nga. So, the uniform distribution gives the probability of all equally likely outcomes. Kasi nga, pare-pareho silang or equal yung probability nila, ibig sabihin, equal din or pareho din yung magiging outcomes. Kasi di ba yung probability, mini-measure niya yung probability na mangyayari, okay, ang isang event. Okay, so yung outcome din ng event. Kaya equal din yung outcome pag equal yung probability. So ito yung pinaka-function niya ng uniform discrete. So yung f of x, ibig sabihin function of x is equal to 1 over k. So ano dito yung mga variables na yan? So yung x daw dyan ay pwede siyang maging x sub 1, x sub 2, x sub 3 hanggang x sub k. Sabihin kung ilan man yung values, okay, na given, okay, dun sa uniform discrete distribution, kung ilan man, halimbawa hanggang 100. So x sub 1 to x sub 100. Okay, so ganun yun, function yun, yung variable, okay, nasa loob ng function. Then yung k naman dyan, yun yung number of possible outcomes. Okay, kung ilan yung halimbawa sa pagtutos ng coin, ilan yung outcome doon? Dalawa, di ba? So ibig sabihin 2. So kada isa yung tag 2. Okay? Kasi uniform discrete eh. Then ito naman yung formula para kunin yung ano niya, yung mean o yung pinaka-average niya. So dito ang gagawin lang is kukunin lang yung summation of x sub I. Ibig sabihin ng x sub I, yung summation ng mga values, okay? As I goes from 1 to k. Ibig sabihin, lahat ng values mula kay 1 to k. Yung k kasi nga, kung ilan yung possible outcomes. Okay? All over, yung k, yung possible outcomes. So, yun yung pinaka-mean. Yun yung formula. Then, para makuha naman yung variance o yung pagkakalayo-layo ng mga data sa isa't isa, okay? Yan. Kasi nga, population ito eh, no? Pansinin nyo, yung, halimbawa sa mean, yung symbol niya is mu. Okay? Population mean yan. Kasi nga, doon sa dati nating, or sa past lecture natin, kapag sample mean, di ba yung x bar lang? Okay? So, dito naman yan, yung sigma squared. So, population variance din ito kasi nga, sigma. Kapag sample naman variance, small letter s yun, di ba? Yung sa lecture natin nakaraan. So, population variance yan, sigma squared, is equal to the summation of the square of the quantity of x sub I minus the mean. Okay? Kasi nakuha na nga natin yung mean, kaya gagamitin natin pang ma-minus yun doon sa kada isang value. Okay? Doon sa mga given values dito sa probability distribution. Okay? As I goes from 1 to k, all over k. Okay? So, yan, mas maiintindihan nyo yan kapag in-apply natin yan mamaya sa problem. Okay? So, basta yan yung pinaka, equation niya or pinaka-function niya ng uniform discrete distribution. So, ito na nga yung example para mas maintindihan nyo paano gamitin yung mga formula na yun. So, sa number 1, if a dice is rolled once, so, yung dice, isa lang. Sabihin, dice, isa lang siya. What is the probability of each outcome? Sabihin, pag nag-roll daw tayo, naghagis tayo ng isang dice, ano din probability ng kada isang outcome? Halimbawa, ano yung probability ng 1 yung magiging outcome, yung 2, yung 3, 4, 5, 6, hanggang 6 yun? So, ganito yung magiging solution niya. So, yung function of the quantity x is equal to x sub 1. O bakit x sub 1? Kasi isang beses mo nga lang siyang i-roll. Okay? Kaya x sub 1 lang yan. Okay? So, yung function of the quantity x is equal to x sub 1. Yan. Ito yung magiging equal dyan ni x sub 1. Kasi sa x sub 1, marami siyang probability. Okay? Sa x sub 1, pwede siyang maging 1, yung lalabas, 2, 3, o kaya 4, or 5, or 6. Okay? So, ang mangyayari lang dyan is magiging 1 over 6. Kasi nga, isang hagisan lang ng dice, kaya 1 lang yung nasa taas. Over 6, kaya siya 6, kasi nga, 6 yung pwedeng maging outcome. So, ibig sabihin lang yung kada isang side ng dice, 1 over 6. Okay, yung magiging probability niya. Next, number 2. If a coin is flipped once, what is the probability that it will land heads? Okay, so sa sa coin, once lang ulit yung pagtotos, 'di ba? So ilan yung yung probability, yung event nun, 'di ba? Dalawa lang, head or tails lang. So dito tinatanong kung ano din probability na heads.
Ibig sabihin, kung dalawa lang yun, heads or tail, di tagwa 1/2 sila. 1/2 sa heads, 1/2 sa tail. Kaya magiging sagot dito yung probability para doon na ang lalabas ay heads ay 1/2. Okay, so madali lang siya, 'di ba? Kasi nga sa uniform discrete pa lang ito. Pareho sila ng mga probability or yung possibility na mangyayari, okay, yung outcome na 'yon, equal. Continue. So a single playing card is randomly selected from a standard deck of 52 cards. Okay, so sino sa inyo diyan yung nakapaglaro na ng gamit yung cards? Okay, 'di ba meron siyang 52 cards. What is the probability that the card will be the Queen of Hearts? So, yun yung hahanapin natin. So, ano yung Queen of Hearts? So, yung Queen of Hearts sa 52 cards, isa lang siya, okay? Wala siyang kapareha. Isa lang yung Queen of Hearts. So, ibig sabihin, yung isa na yun, o-over lang natin doon sa pinaka-total ng cards. Kaya, 1/52. Kasi kada isang card nga is equal lang sila dito sa sa uniform discrete probability distribution. Equal lang yung probability nila na magiging outcome, okay, or mabubunot dito sa ating problem dito sa card na ito. Okay? Naintindihan yung sample number 3? Punta na tayo sa Bernoulli distribution naman, no. Ito yung pinaka naka-discover nitong Bernoulli si Jacob Bernoulli. Okay, kaya yan Jacob, J-A-C, kasi Jacob yan. Jacob Bernoulli, isa siyang Swiss mathematician. So, sa Bernoulli distribution naman, an experiment often consists of repeated trials. So, merong sa isang experiment, may nire-repeat tayo or ulit-ulit tayo na trials. Each will possible outcomes that may be labeled success or failures. So, dahil dun sa inuulit-ulit na mga outcomes, pwede natin siyang i-label, okay, kung success or failure. So, yung process na yun, ang tawag doon sa ganoon, pagre-repeat ng trial sa isang experiment, at yung possible outcomes, pwedeng success or failure, ang tawag nga doon is yung Bernoulli process. Tsaka yung kada isang trial, Bernoulli trial ang tawag doon. So, itong Bernoulli distribution, siya yung nagbibigay ng probability doon sa pang-ilang trial. Ito sinabi dito, I-trial eh. Okay, doon sa Bernoulli process, siya yung nagbibigay ng probability or yung possibility na mangyayari yon. So, yung process ng Bernoulli, dapat involve niya itong mga to. Una, the experiment consists of n repeated trials. O kung ilang beses man meron trials, okay? Nare-represent ni n, small letter n. Letter B, each trial results in an outcome that may be classified as a success or failure. Yun sabi nga natin kanina, dalawa lang. Kung successful ba yung experiment o failed yung experiment. So next, the probability of success denoted by P, so small letter P siya yung probability dito, remains constant from trial to trial. Okay, so tatandaan nyo, constant yung probability from each trial. Then lastly, letter D, the repeated trials are independent. Ibig sabihin, hindi sila connected sa isa't isa. Halimbawa, hindi nakabase dun sa first trial, hindi nakabase sa characteristic ng mga factors sa first trial, yung characteristic ng mga factors sa second trial. So, ganun yung ibig sabihin. Independent sila, wala silang connection sa isa't isa. Okay, so yung ibig sabihin ng D. So, ito yung pinaka-probability function niya. Yan, function of x sub I, kung ilan man yung values, x, or yung pinaka trial niya, ilan man yung trial, is equal to P, yung probability. Tapos, yung x sub I doon is equal to 1. Doon siya ibig sabihin ng x sub I is equal to 1 per, per trial. Okay? Kaya isa lang. Then, ayan, where x sub I, ito sinabi na, success, pag success daw 1. Tapos, pag failure naman ay 0 sa kada trial. Yun yung magiging value nitong x sub I. So, ito naman yung formula niya, pagkuha ng mean. Kung ano yung value ni mean, equals din siya dun sa P, small letter P. Tapos, si variance naman, ayan, meron tayong multiply yung P, yung probability na magsa-success, tapos multiply na natin siya sa 1 minus P. Ibig sabihin, kabaligtaran siya ng P, or yung probability na hindi siya magsa-success or mag-fail. I-multiply lang, kaya, ayan, PQ. Yung Q dyan, yung probability na mag-fail nga, kaya pinag-multiply lang. Okay? So, yan yung Bernoulli distribution. So, jump muna tayo sa binomial. Magkakaroon tayo ng example dun sa Bernoulli mamaya. So, binomial naman. Kasi itong binomial na ito, related siya sa Bernoulli. Okay, kasi dito, sinabi dito yung mga conditions sa Bernoulli. Okay, so sabi, yung success daw, yung each trial daw, pwedeng magkaroon ng outcome ng success o kaya ng fail, di ba? Tapos yung probability ng success ay P, tapos yung failure
failure probability niya ay Q. Okay, sinabi yung mga condition ni Bernoulli. Kasi nga related siya dito sa binomial. So, dito kasi, pag ang pinapahanap lang is yung probability ng success, pwedeng magamit itong si binomial. Kasi ito si binomial distribution, yan, binibigyan niya yung probability of X successes, given yung kung ilan yung N na trials. Tapos yung, ayan nga, yung small letter P na chance of success. Okay, so yung, sa binomial, ito yung mga properties ng distribution under ng binomial. So, connected dito sa Bernoulli, So, yung A, the experiment consists of N repeated trials. So, pareho lang din, di ba? Sa Bernoulli, ganun din. Tapos, fixed number. Ibig sabihin, kung ilan man yung trials, that naka-fix. Hindi na pwedeng i-continuous pa o dagdagan. So, B naman, each trial results in an outcome that may be classified as either a success or a failure. Di ba? Halos pareho lang siya dun sa Bernoulli. Kasi nga related siya. Si binomial. Okay, so next yung letter C, the probability of success denoted by small letter P remains constant from trial to trial. Okay, so dun sa Bernoulli walang sinabi na ganito. So para ito sa binomial. So yung P or probability ng success constant siya from each trial. And ito, sinabi ito din sa Bernoulli, yung repeated trials are independent to each other. Okay? So ito yung pinaka probability function ng binomial. So yung function of X is equal to the matrix nx p raised to x multiplied by q raised to n minus x. O kaya pwede rin siyang f of x is equal to n combination x that's multiplied by the quantity p raised to x multiplied by q raised to n minus x. Okay, so yung p dyan yung probability of success, yung q naman yung probability ng failure. So ma-minus lang natin yung p sa 1. Tapos yung x dyan yung number ng successes, kung ilan man yung number ng successes. Then yung n naman dyan, yung kung ilan yung trials. Tapos ito naman yung pinaka-formula para makuha yung mean ng mga values dyan. Yung population mean or yung mu ay equals to, multiply lang natin yung number ng trials doon sa P o yung probability ng success. Tapos sa variance naman, yung population variance, sigma squared, is equal to yung n, number of trials yan, multiply by the product na rin ng probability of success and yung probability of failure. Kaya NPQ yung formula dyan ng population variance. Okay, so punta na tayo ngayon sa example para mas maintindihan nyo paano gamitin. Okay, parang siya gamitin yung mga formula. So, yan. Sa unang example, each sample of water has 10% of chance containing a particular organic pollutant. Okay? For example, kayo as an IE, napunta kayo sa research and development, okay, department ng isang company. Doon kasi nagte-test kayo may tinatawag na laboratory. Okay? O kaya halimbawa, kayo ay naging quality officer, okay? Quality officer ng isang company. Doon may laboratory doon. So tinetest nyo. Halimbawa, ito ngayong product nyo, halimbawa ay tubig. Okay? So pagkakaalam nyo yung water na product nyo ay may 10% na chance na nagko-contain siya ng particular organic pollutant kasi gusto nating tanggalin kasi yun yung mga pollutant na yun gusto natin ma-pure yung mga tubig. So assume daw that the samples are independent kasi yun yung pinaka assumption natin, di ba, sa distribution kanina sa Bernoulli and sa binomial with regard to the presence of the pollutant. So ibig sabihin hindi sila pare-pareho nung magiging pollutant, independent sila hindi sila naapektuhan nung present ng pollutant sa present ng pollutant sa kada isa. Okay? So, find the probability that in the next 18 samples, exactly 2 contain the pollutant. So, yun yung hanapin. Pag kumuha daw tayo ng 18 samples dun sa mga products, okay, ng company na tubig, tapos, ano din probability na merong dalawa doon na merong pollutant. Kasi yun yung gusto natin tanggalin So, ito yung maglilet muna tayo sa solution. Yung P doon, yun yung chance of containing a particular organic pollutant. So, 0.10. Kasi nga 10% yung nakalagay yung chance. Tapos yung Q naman, yun yung chance of not containing a particular organic pollutant. So, ma-minus lang natin yung 0.10 sa 1. Kaya 0.90. Okay? Tapos yung N naman yung number of samples. Kasi sabi niyan, 18 samples daw kung kuha ng 18 samples. Then yung X dyan, yun yung random variable containing a particular organic pollutant. Kasi yun yung pinapahanap. Okay? Yung 2. Okay? 2 containing the pollutant. So, gamitin natin yung formula dito kanina. Okay? Yung sa may binomial, itong una.
So, f a function of x is equal to 2 kasi yun yung pinapahanap eh. Okay? Kung yung ito yung pinapahanap, yung magkakaroon daw ng dalawang merong pollutant. Okay? Okay, so ito yung 18 dyan yung n, di ba? Yung n tas over yung x yung 2. So gagawin natin dyan is 18 combination 2. So lagay lang natin na 18 tapos shift combination natin, and yan, may NCR combination 2 multiply by ito yung 0.1 or 0.10 squared kasi 'di ba yung 0.10 yun yung p, small letter p, probability of success. Tapos raise siya sa value ni x. Yung x diyan is yung 2. Okay? Tapos yan, multiply din natin dito sa susunod na probability yung 0.9 kasi 'di ba? Yan yung magiging probability of failure. I-minus lang natin sa 1 yung probability ng success na 0.1. Kaya nakuha natin ay 0.90. Okay? Or 0.9 tas raise to 16. Okay, so bakit 16? Kasi 'di ba dun sa formula kanina, yung n minus x, yung n natin ay 18, tapos minus x, yung x ay 2, kaya naging 16. Okay? So yan. So equals lang natin yan 0.2835. Yan pag ni-round off sa 4 decimal places. So tama yung sagot natin. Yan yung magiging probability. Ibig sabihin 20 or gawin nating percentage. 28.35% pag kumuha tayo ng 18 samples, makakuha tayo doon ng 2 sample na nagko-contain ng pollutant na yon. Okay? So yun yung pagkuha nun. Probability. Next, number 2 example. The manufacturer of a bag of sweets claims that there is a 90% chance that the bag contains some toffees. Okay, so dito naman, as an ISA company, halimbawa, kailangan natin itong sweets na ito. Okay, so raw materials, halimbawa natin yan sa product ng company. Halimbawa, yung product ng company is cake. Tapos yung cake, nag-utilize siya ng mga sweets na ito. Siyempre, bago natin tanggapin yung dinideliver ng supplier sa atin, dapat i-check muna natin siya, i-analyze muna natin siya kasi nga, nag-a-analyze muna tayo ng risk eh. Okay, kung tatanggapin ba natin yung supplier na yun o hindi. For example, supplier natin itong manufacturer na ito ng bag of sweets. Okay, so sinasabi niya na 90% chance daw na yung isang bag ng sweets ay naglalaman daw siya ng toffees. Okay, tapos kung kukuha daw ng 20 bags, what is the probability that more than 18 bags contains toffees? For example, yung magsusupply siya ng 20 bags, ano yung probability na naglalaman ng toffees yun? Kasi halimbawa, yung toffees, gusto natin makakuha nun. Okay, so kumbaga special yun, bonus yun para dun sa company. So ano din probability? So magagamit na naman natin dyan yung kanina. Yung binomial, okay? Bernoulli or binomial distribution. So solution natin, yung small letter p, chance of containing toffees ay 0.9 kasi yun 90% eh. Yung q naman, ma-minus lang natin yung 0.9 sa 1, so 0.10 yung probability ng hindi daw nagko-contain ng toffees yung isang bag. Tapos yung n naman, number of samples naman ay 20 kasi 20 bags yung kukunin eh. Then yung x dyan yung random variable of containing toffees. Kasi sabi nakalagay dito more than daw more than 18. Kaya greater than 18. Okay, so ito yung pinaka-function niya. Function of x greater than 18. Kasi yun yung pinapahanap eh. Okay? So, ang gagawin lang dito is, ima-minus lang natin yung probability, okay? Or yung probability, function or probability nung kada isa. Okay? Halimbawa, probability pag yung x is equal to 0, ibig sabihin walang kinuwang bag. Yung x is equal to 1, sabihin isa yung bag, tapos x is equal to 2. Okay, dalawa yung bag, hanggang 18. Okay, ima-minus lang natin dun sa 1. Kasi 1 nga, 100%, diba? So, pag kinuha natin lahat ng probability na yun, ima-minus natin sa 1. Kasi yung hinahanap kasi natin, more than, okay? More than 18 bags. So, yun yung kinukuha nating probability. So, sa madaling sabi, pwede natin i-convert ito dito sa function, sa formula na ito. Okay? F of x is equal to 19 plus f of x is equal to 20. So, bakit na-convert natin sa ganun? Kasi nga sabi, more than daw more than 18. Ilan lang ba yung bugs? Diba 20 lang? Okay? So, ibig sabihin, kung ipagpa-plus lang natin yung probability na yung x is equal to 19, tapos 20 is equal to,
x is equal to 20, ibig sabihin, yung dalawa na yun, more than ng 18. Kaya siya, kumbaga, kinonvert lang natin itong pinaka-formula sa taas dito. Kasi ito yung probability na more than 18 eh. Okay? So, next. So, gagamitin lang natin yung formula kanina sa binomial. Ayan, yung may matrix dyan, yung i-combination natin. Okay? So, solve natin. So, yan. Yung 20 yan nga. Kasi para dito yan sa dito sa una, yung may 19. Okay? So, yung 20 dyan, yung n. Yung total natin ng sample. So, 20. Tapos, shift, combination. Yung 19, yung f of x yan eh. Is equal to 19. 19. Tapos, mumultiply natin sa yan, 0.9. Kasi nga, yun yung probability na merong probability of success yan. Na meron trophies. So, 0.9 or 0.90 raised to 19. Okay? So, bakit 19? Kasi yung x natin dyan ay 19. Okay? So, yan, quantity, multiply by yung maging probability ng q. Kasi, 1 minus 0.9, 0.1, diba? Kaya 0.1. O kaya 0.10. Raised to, so ito, 1 na lang ito. Bakit naging 1 yung raise dyan? Kasi, mangyayari dyan yung n20 minus yung x natin 19 eh. So, magiging 1 na lang. Okay? So, yan. So, equals lang muna natin to. So, yan. 0.2701 and so on. So, then, ipa-plus lang natin. Yung nakuha natin dito sa pangalawa. Para naman ito dito sa f of x is equal to 20. Okay? So, 20, combination, 20. Okay? Kasi yung x dyan, tsaka n, 20 eh. So, multiply by, yung kanina din, yung 0.9 or 0.9 na lang, pwede naman, 0.9 raised to 20 na. Kasi nga, yung x dyan, okay, 20. Dito sa pangalawa. Kasi pagpa-plus nga natin eh, yung 19 tsaka 20. F of x is equal to 19 and 20. Okay? Tapos, multiply by 0.10 pa rin. Probability ng walang laman na toffee. Tapos, raised to 0 na to. Bakit? Kasi, dito kasi yung x natin 20. So, mangyayari niyan, yung n natin 20. 20 minus 20, kaya naging 0. Okay? So, yan. Then, equals lang natin. So, ang sagot ay 0.3917. So, tama yung sagot natin. So, ibig sabihin lang na merong 39.17%. So, kung convert natin sa percentage, yun yung pinaka-percent na kung kukuha daw tayo ng 20 bags doon sa supplier na yun, meron 39.17% na more than 18 bags doon, okay, ay naglalaman ng toffees. So, yun, na-assess natin yung risk, okay, bago tayo mag-decide. Halimbawa, yung 39.17, masyadong, maliit. Okay? Kasi wala pa siyang 50% eh. O halimbawa, ito yung situation. Ang utos sa'yo ng boss mo, dapat walang toffees. Halimbawa lang, walang toffees. Hindi kailangan ng company ng toffees. So, kung mababa naman yung percent, 39.17, okay? Kung considerable, mababa lang yung less than 50%, pwede mong i-go. Okay? I-go mo yung decision na ito. Ay, mababa lang naman yung risk eh. Okay? Pwede ko tong i-go yung decision na to. So, ganun yung pinaka-implication nito sa atin as an IE. Okay? So, next. Yun yung mga example no sa binomial, tsaka dun sa Bernoulli. So, dito na tayo sa another distribution, yung tinatawag na multinomial. So, itong multinomial na ito, may kinalaman din siya sa binomial. Kasi nga, sa pangalan pa lang niya, di ba, may nomial din. Ito, multi, kaya tinawag na multi, okay? Kasi, dito naman, more than 2 possible outcomes. Kaya siya tinawag na multinomial. Sa binomial kasi, di ba, dalawa lang. So, dito, more than 2. Okay, so dito sinasabi lang na kung yung mga trial ay magre-resulta dun sa mga k possible outcomes na e sub 1, e sub 2, hanggang e sub k kung ilan man yung magiging possible outcomes. Yung kada isang outcome na yun, meron silang probability. Okay? Tapos itong multinomial distribution na ito, ibinibigay niya yung mga probability ng mga outcome na iyon. Halimbawa, yung E1, syempre partner niya si x sub 1 times, si E2 naman, ang partner niya si x sub 2 times, hanggang kay kung ilan man is E sub k
kay x sub k times naman. Okay? N independent trial. So, mahalaga pa rin na independent yung mga trials. So, pareho lang to sa kanina, independent trials din. So, ito yung pinaka-properties ng multinomial. Una, yung experiment consist siya ng n independent trials. So, pareho lang siya sa binomial and Bernoulli. Then, number 2, the outcome of each trial, x sub I, can result in any one of the predefined outcomes that can occur with the respective probabilities that are constant from trial to trial. Okay? So, ibig sabihin yung kada resulta daw, kung meron tayong i-define, for example, ang i-define natin is low, medium, high. Halimbawa, ang outcome na yun ay, ang dinidescribe ng outcome na yun ay risk. So, low ba, medium ba, high? So, tatlo, more than 2 yun, diba? So, pwede dito sa multinomial. Okay, tas ang mahalaga dito, ang sinasabi dito, respective probabilities daw, constant daw siya from trial to trial. Okay? So, same lang siya, diba? Dun sa may Bernoulli, constant din yung probability from trial to trial. So, yun yung pangalawang assumption dito. Next, ito yung pinaka-probability function ng multinomial. So, yan na nga, given yung mga result, key outcomes ng E1, E2, EK, yung probabilities nga nila, P1, P2 hanggang PK, P sub K, yung probability and distribution ng random variables ay x sub 1, x sub 2, hanggang x sub K. So, nire-represent nun yung mga number of occurrence dito sa E sub 1, E sub 2, hanggang S sub K. Siyempre, dun sa mga n independent trials. So, ito yung pinaka, function niya. Okay, so, yan, yung f of x sub 1, pi, probability I, given n. Okay, so, yun yung mga factors dito, yun yung mga binangga dito sa una. Okay, equal siya dito, dito sa matrix nito na n of n and x sub 1, x sub 2, hanggang x sub k. Okay, tapos, multiply natin siya sa p sub 1, x raised to x sub 1, p sub 2, x raised to x sub 2, hanggang p sub k raised to x sub k. Okay, tapos, ito, para mas madali natin siyang magamit, ito yung pinaka-formula niya. So, may factorial tayo. So, n factorial. So, dito makikita nyo, hawig ito dun sa formula natin sa last lecture, diba? Yung sa may mga distinct objects. Halimbawa, yung sa word na statistics, yung kada letter dun distinct, diba? Yung formula na ginamit dun, hawig dito. Kasi pansin nyo, n factorial all over x sub 1 factorial, kung ilan man yung sa x sub 1, tas x sub 2 factorial, hanggang x sub k factorial. Tapos, multiply natin siya dito sa p sub 1, yung probability ng success ng isang trial, x raised to x sub 1, tas p sub 2, raised to x sub 2, hanggang p sub k raised to x sub k. Okay? So, example tayo para magamit na ito at mas maintindihan nyo yung formula na yan. So, ito yung example. A bowl has 2 maize marbles. So, 3 blue marbles and 5 white marbles. Okay? A marble is randomly selected and then placed back in the bowl. You do this 5 times. So, what is the probability of choosing 1 maize marble, 1 blue marble, and 3 white marbles? So, itong problem na ito, pwede natin siyang maihalin tulad kung gusto nating malaman yung risk. Okay? Risk ng paggamit ng mga materials. Okay? For example, tayo ay IE sa isang company. Ini-assess natin yung risk ng paggagamit ng mga materials na nare-represent ng mga marbles na ito. Kung ilang beses ba natin siyang ginagamit. Okay? So, yung kahalin tulad ng example na ito. Pwede natin gamitin kasi yun. Halimbawa, kasi mahalagang malaman natin kung ano ba yung risk na kung palagi ba natin nagagamit, nase-select yung isang bagay, yung isang material. Siyempre, mas maluluma yun. Sabihin, kailangan natin ng spare dun sa bagay na yun. Okay? So, yung pinaka-ano niya, halin tulad niya dito sa problem na ito. So, solve natin to. So, yung solution niya, let n is equal to number of marbles. Okay? So, yung n pa rin yung total number ng marbles. So, is equal siya sa 5. Okay? So, 5 kasi yung ma-select nung marble. Kasi sabi 5 times daw eh. Okay? 5 times ka mag-select. So, x sub 1 naman, yung number of maize marble selected. Ayan o. Nakalagay na dito eh. Ayan, 1 maize marble. Tapos yung x sub 2, number of blue marble selected. Ayan, 1 din yung blue. Tapos, x sub 3, number of white marbles selected. Ayan, 3 white marbles kasi. Tapos yung p sub 1, yung probability of selecting a maize marble, ang gagawin lang natin is
2/10. Bakit? Kasi 2 yung Maze Marble dito sa total Tas 10 yan kasi pinaka-total lahat ng marbles ay 10. Okay, 2 plus 3 plus 5, 10. Kaya 2/10. Lowest term, 1/5. Next naman, yung P sub 2 naman, yun yung probability na makakuha tayo ng blue marble. So, ilan yung blue? 3. 3/10. Next, lastly, yung P sub 3, probability of selecting a white marble naman. Ilan yung white? 5. Okay? So, 5/10 ay 1/2. Okay? So, gamitin natin yung formula doon sa kaninang slide. So, yung f of x sub I is to p sub I is to 5 is equal to, yung 5 dyan, kung ilan nga times natin ginawa. Ito yung pagsiselect. Yun, yung n yun. So, 5 factorial kasi yun yung n. Over, ito isa-isa natin yung sa Maze Marble selected, yung 1 factorial, sa blue naman, 1 factorial, sa white, 3, okay, factorial. Multiply natin dito sa 1/5. So, ano naman yung 1/5? Yan yung probability naman ni pagkuha natin ng Maze Marble. Tapos, raise lang siya dito sa 1. Yung ano yung 1 dyan? Yan yung number ni Maze Marble. Multiply kay 3/10 or 3/10. Kay blue marble naman, tapos raise mo rin sa 1, yan yung number din ni blue marble na masiselect. Tapos, multiply kay 1/2, yan yung probability ni white marble. Okay? Raise mo lang sa 3 kasi yan yung number ng white marble na masiselect. Okay? So, ganun yung sa formula natin kanina. So, solve natin. So, quantity, fraction, 5, shift, factorial, tas over, yan, 1 factorial, multiply by 1 factorial. 1 factorial multiply by 3 factorial. Shift factorial. Tapos, yan, quantity, close parenthesis. Multiply natin dito sa, yan, sa another fractional or probability. 1 over 5, 1/5. Raise to 1. Then, medyo mahabang ating equation. So, encode lang natin. So, 3/10 raise to 1 din. Dito kahit wag na pala natin lagyan ng 1 kasi raise to 1 na lang naman siya. Okay? Then, multiply. So, nilagay ko lang for illustration. So, 1 over or 1/2. So, raise to 3. So, kailangan lagay yan. Raise to 3. Then, equals to, yan, 3/20. Or, pag dinesimal mo ay 0.15. So, ibig sabihin, 15%. Okay? 15% yung probability na makakaselect tayo ng isang Maze Marble, isang Blue Marble, at saka 3 White Marbles kapag nag-draw tayo o nag-select tayo ng 5 beses. Okay? So, yun yung 15% na yan. So, ibig sabihin lang yan, ang pairing, okay? Ang pairing nito ng 1 Maze Marble, 1 Blue Marble, 3 White Marbles ay meron 15%. So, ibig sabihin, hindi naman siya ganong madalas na select kasi 15% lang siya Okay? Hindi siya palagian. So, yung pinaka-percentage or yung pinaka-probability na mangyayari ito. Itong binanggit na event. Okay? So, next example tayo. In a recent three-way election for a school organization, candidate A received 20% of the votes, candidate B received 30% of the votes, and candidate C received 50% of the votes. So, ito naman problem na ito, maihalin tulad natin siya as an IE sa company kung tayo ay gusto nating ma-assess yung risk nung rating, okay? Consumer rating sa ating mga produkto or services. Kasi kung mababa yung rating nila, yung product and services natin, may possibility na mawala yun sa market, bumagsak, babagsak din yung company. Okay? Kasi, malaking cost sa company pag hindi siya mabili, yung mga product and services. So, ito yung maaalin tulad dito sa problem na ito. Kasi nakuha dito yung mga votes Ito naman, nag-e-elect naman dito ng mga officers sa election. Okay? Sa school organization. Sabi dito, if 6 voters are selected randomly from 200 students with replacement. Ibig sabihin kapag nag-select, may i-replace na student dun sa sinelect. Bale, 200 pa rin.
Okay, students. What is the probability that there will be exactly 1 supporter for candidate A, 2 supporters naman kay candidate B, and 3 supporters naman for candidate C in the sample? So, mag-let tayo ulit. Yung N dyan, yung number of voters selected ay 6. Kasi sabi dito, if 6 voters, di ba? Okay, kaya 6 yan. Then, X sub 1, yung number ng candidate A's vote. Ayan, nakalagay dito. Exactly 1 supporter para kay candidate A, kaya 1 yan. Tapos, kay X sub 2 naman, number of candidate B naman, vote. So, 2, kasi sabi dito, 2 supporters daw kay candidate B. Tapos, X sub 3 naman, number of candidates C's vote. So, dito 3. Kasi sabi dito, 3 supporters daw kay candidate C. Tapos yung probability naman, P sub 1 ng voting ni candidate A ay 0.2. Kasi sabi dito 20% daw of the votes nakuha ni candidate A. Tapos si P sub 2 naman, yung probability naman of voting ni candidate B, 0.3. Kasi sabi dito 30%. Okay? Para kay candidate B. Yung dito P sub 3, probability of voting candidate C, 0.5. Kasi sabi dito sa problem, 50% yung na-receive ni candidate C. Okay? So same lang ito dun sa kanina. Ayan. F of X sub I is to P sub I is to 6. Kasi nga 6 yung isi-select. Okay? Yung pinaka-N natin. So, same lang yan yung pinaka-formula niya. So, check natin ulit. Yung N natin ay 6. So, 6 factorial over 1 factorial multiply by 2 factorial then multiply by 3 factorial. Okay, tapos, close parenthesis, multiply by, 0.2 na lang natin to. Okay, huwag natin raise to 1 kasi same lang naman yun Tapos, times 0.3, tapos raise to 2 natin to, or squared. So, dito okay lang kahit walang parenthesis, no? I-diretso na lang natin. Same lang yung magiging sagot dyan. Then, times 0.5. Okay, 0.5, tapos cube siya, raise to 3. Then, equals natin, yan. So, papansinin nyo, ito rin yung sa kaninang formula, no? Yung 6 dyan, yung N, tapos yung 1 dyan, kung ilan yung vote ni candidate A, yung 2, factorial, yung vote ni candidate B, sa C naman, 3, okay? Tapos, yung 0.2 dyan, yung probability ni candidate A, raised to 1, kasi nga, 1 yung ano niya, yung makuha niyang vote. 0.3 naman, yan yung probability ni candidate B, tas raised to 2, kasi nga, 2 yung makuha niyang vote. Then, 0.5, kasi yun yung probability ni candidate C, tas raised to 3, kasi nga, 3 yung makukuha niyang vote. Okay? So, ang lumabas ay 27 over 200. So, pindutin lang natin to para ma-convert siya sa decimal, yung SD. So, ang sagot ay 0.1350. So, tama sagot natin. So, ibig sabihin lang, pag kinonvert natin sa percentage yan, 13.50%. Okay? 13.50% na kung 6 yung isa-select randomly sa 200 students with replacement. Okay? Ayan yung pinaka-percentage na ang makukuha ay isa. Okay? Isa kay candidate A, 2 kay candidate B, at 3 boto naman kay candidate C. 13.50%. Okay? So, by that, ma-assess natin yung risk. Okay? So, halimbawa, mababa lang naman, 13.5% lang naman yun Mababa lang, kaya okay lang, i-go natin. O kaya, hindi na natin i-go kasi baka matatalo din naman yung mga candidate na to kumbaga, konti lang yung boboto. O pag doon naman sa company, as an IE, ilalagay natin, hindi na natin i-go tong product na to. Kasi, konti lang naman yung yung combination ng mga product na to, huwag na natin i-go. Kasi konti lang naman yung bibili. 13.50% lang. So, ganun yung pag-a-assess ng risk. Okay, gamit itong mga discrete probability distributions na ito. So, next, negative binomial or Pascal naman. So, in a series of Bernoulli trials, so, related na naman siya sa Bernoulli trials. Kasi, binomial din ito, yun nga lang negative Okay? Tapos, tawag din sa kanya ay Pascal. The concern may be finding the probability that a certain outcome will occur for the k time on the X trial in which the probability of the outcome occurring is a constant P. So, yung P dyan, yung pa rin yung probability nung mag-o-occur siya o yung probability ng success. Okay, so itong tinatawag na Pascal o yung negative binomial na ito na distribution, siya yung nagbibigay ng probability. Okay, na yung X, yun yung pinaka-number of trials hanggang makamit yung pinaka-K success. Kung pang ilan man yung trial na magiging success.
Okay? Kung pang ilan yung case success na iyon. So, yun yung pinaka-binibigay niyang probability. So, ito yung pinaka-formula niya or function. So, f of x is to k is to p is equal to, ito may matrix tayo, x minus 1 over yung x minus 1. Okay? Multiply by p raised to k, q raised to x minus k. So, dyan yung x dyan yung number of trials on which the case success occurs. So, ibig sabihin, kung ilan yung trials, kung kailan nag-success. Okay? So, halimbawa, pang 5 trial, doon pala nag-success. So, 5. 5 yung magiging x dyan. As yung k naman, yun yung number of success. Kung ilan man yung naging success doon. Tapos, yung p yung chance of success per trial. Okay? So, p pa rin. Same lang doon sa kanina. Yun yung success per trial. Yung mean niya, ito, yung population mean, mu is equal to k over p. Tapos yung population variance, sigma squared is equal to, ito na lang, yung k times q over p squared. Okay? So, yung k dyan, yung number of success nga. Yung q dyan, yung number, or yung probability ng failure, di ba? Yung q. Tapos yung p yung probability ng success. Squared lang. Okay? So, example tayo para mas maintindihan nyo pa paano yung ginagamit na formula. So, suppose the probability that a bit transmitted through a digital transmission channel is received in error is 0.1. So, dito naman sa communication naman ito. Halimbawa, napunta kayo sa isang company, communication company, halimbawa sa Globe kayo napunta or Smart. Siyempre, doon ina-assess din. Ina-assess din yung communication error. Okay, so pwede nyo itong gamitin. So, assume the transmissions are independent events. Hindi sila nakaka-apekto sa isa't isa yung mga transmissions na yon. So, what is the probability that trial 10 results in the fourth error? Okay, yung pang 10th trial daw. Ano yung probability na siya yung magre-resulta sa pang-apat na error? So, dito, pwede itong magamit din ito. Halimbawa, nagla-launch. For example, yung bagong telecommunication company, di ba? Familiar na kayo dun sa dito. Okay, halimbawa sa dito, IE kayo dun. Pwede nyo itong gamitin. Itinetest nyo kung pang ilang trial ba yung mag-error o yung magsa-success. Okay, so pwede nyo gamitin. Then, solution niya, maglelet lang tayo. So, yung x dyan, number of trials on which the fourth success occurs. So, nakalagay dito ay 10. Bakit din dyan? Kasi, ang tinatanong nga dyan is yung probability na yung trial 10 ay magre-resulta sa fourth error. So, dito wag kayong wag kayong malilito. Yung error dito, siya yung kinukonsider na success. Okay? Ibig sabihin, success na may error. Okay? Kasi nga, yun yung gusto natin malaman eh. Yung trial or result na merong error. Okay? Na meron. Yun yung pinaka-word eh, meron. So, ibig sabihin, dahil meron, yun yung pinaka-success natin dito. Wag kayong magme-mistake doon. Okay? Kasi medyo nakakalito lang yung naming. Okay? Yung naming dito. Error kasi yung given sa problem, pero siya yung kinukonsider natin na success. Okay? Kaya 10 ito. Then yung K naman, yung number of success of transmitting error. Kasi sabi, fourth error daw eh. Ibig sabihin, pang-apat na error yun doon sa pang-10 result. Kaya 4 yan. Number ng success. Okay? Kasi yung error nga, yun yung success natin dito. Okay? Kaya 4 yan. Then yung small letter P, yun naman yung chance ng success of transmitting error per trial. So, binigay na dito yan, yung 0.1. Diba? Sabi, yun daw yung pinaka probability na nakaka-receive ng error. So, next. Siyempre, yung Q, yung chance naman ng failure o kaya hindi siya nakaka-transmit ng error per trial. Ima-minus lang natin yun. Yung P sa 1. Kaya magiging 0.9. 1 minus 0.1 or 1 minus 0.1 is equal to 0.9. Okay, so substitute lang natin siya dito sa formula. Okay, so yung pinaka-formula niya, no? So, yung 10 dyan, okay, yun yung x, kaya 10 minus 1 lang natin. Kasi nga, yung 1 dyan, yun yung pinaka-constant. Balik tayo dun sa formula, ayan, constant yung mga minus 1 dyan. Okay? Tapos yung 4, yan naman yung k, minus 1 din. So, gawin natin dito sa formula. And ito, papansin natin itong matrix na ito, di ba? Ano yan? Sa combination yan. Kaya 10 minus 1, magiging 9 na lang yan. So, 9. Tapos, shift lang natin yung combination. Okay? Combination ng ginagawa dyan eh. Tapos, 4 minus 1, kaya magiging 3. Okay? 9 combination 3 na yan. Naintindihan? So, multiply lang natin siya dito. Yung 0.1, yan yung pin natin. Okay? Chance na merong error. Kaya 0.1.
Tapos, raise lang natin sa 4. Yung 4 natin yung K natin, yung number ng success na makakatransmit ng error dun sa problem. Kaya 4 yan. Okay? Then, multiply lang natin dito sa Q. Probability na walang error. So, 0.9 naman siya. Then, raise lang natin sa yung 6 naman. Saan nakuha yung 6? Dito yun, sa x minus k. Kasi diba dito, yung q raised to x minus k, diba? So, yung x natin ay 10 minus 4, kaya magiging 6. Okay, kaya yan, 6. Yan, tas equals lang natin. So, tama sagot natin, no? 4.4641. Okay, times 10 raised to negative 3. Okay, so yun yung probability na sa pang-10 result, okay, result nung operation or nung trial, ay mag-occur na ng pang-apat na error. So, ibig sabihin, doon na dapat ihahanda na nung team, nung project team, kung ano yung mga measures na gagawin nila para ma-mitigate or matanggal yung error na yun. So, at least na-anticipate na natin, mas napapababa natin yung risk ng customer dissatisfaction. Okay? So, ganun yung pinaka-application nito. So, dito, kasi times 10 raised to negative 3, ibig sabihin, move natin ng 3 decimal places. So, 1, 2, 3. So, mayroon 2 0 dito. So, ang mangyayari niyan, 0.4 lang siya. Or 0.45% lang. So, napakababa naman. Okay? Napakababa ng percentage na magkakaroon ng error. So, next. Another example pa rin sa negative binomial o kaya Pascal. So, in a clinical study, volunteers are tested for a gene. So, ito naman sa medical, no? So, kasi tayo as an IE, pwede rin tayo ma-hire sa mga hospitals, sa mga medical institutions. Kasi more on management side kasi tayo eh. That has been found to increase the risk of disease. So, dito pinag-aaralan naman kung ano yung mga genes na mayroong disease. Okay? Risk ng pagkakaroon ng certain disease. So, yung probability that a person carries the gene is 0.2. So, yun, may past record na 0.2 yung maging probability niya. Tapos, what is the probability that 4 will have to be tested? So, kailangan kukuha pa tayo ng 4 volunteers bago magkaroon tayo ng dalawang tao na merong gene na madedetect natin na prone dito sa disease na ito. Okay? So, ibig sabihin, halimbawa, hanggang 4 lang pwede nating ma-entertain ngayon na volunteer eh. Okay? So, ano yung probability na makakakuha tayo ng 2 dun sa 4 na iyon na magpa-positive para mapatunayan yung study natin. So, ganun yung pinaka-application nito, nung problem na to. So, yung solution niya, kasi nga, bakit nagkakaroon ng ganitong problem? Kasi limited lang yung resources. Halimbawa, 3 hours lang tayo magte-test eh. So, hanggang 4 lang yung pwedeng entertain natin. So, ganun, ina-assess natin yung risk. Kung i-go ba natin yung operation or hindi. Okay, so mag-let tayo yung x is equal to number of trials on which the second success occurs. Okay, kasi kung tatandaan nyo, yung x, yun lagi yung pinapahanap, yung pinaka-last statement, no? Pinaka-last statement sa problem. Kasi sabi dito, yung number of trials daw, bago daw, yung second success, yung pinapahanap, ay mangyayari o mag-occur. So, 4. Kasi 4 eh. Okay? Probability na 4 will have to be tested. Yun yung magiging trials. So, yung x naman, number of success of detecting a gene. So, 2. Kasi yun yung pinapahanap eh. Kumbaga, yun yung pinakakota. 2. Tapos, p naman, yun yung chance of success detecting a gene. And given na dito, 0.2. Okay? Yung q naman, ma-minus lang natin yung p sa 1. Kaya magiging 0.8. So, gamitin ulit natin yung formula. So, same lang din naman yung formula niyan. So, ito, 4 minus 1 ay magiging 3. Okay, 3, shift, combination. Ito naman, 2 minus 1 magiging 1. Okay, times yan, yung 0.2. Raise natin dun sa 2. Okay, kasi yun yung k eh. Okay, so substitute lang dun sa formula kung ano yung nakalagay sa formula. Multiply by 0.8. So, dito, bakit 2? Kasi x minus k. Kaya 4 minus 2 magiging 2 na lang. So, squared. Then, equals... Yan. So, convert natin sa decimal. Magiging 0.0768. So, tama yung sagot natin. Okay, so, ibig sabihin lang nito na merong 7.68% lang. So, mababa lang siya.
Okay? So dito nga pala sa pagiging mababa o mataas ng percentage, nakadepende 'yon sa isang matrix. Kasi halimbawa sa isang operation, alam nyo na kapag more than 10%, mataas na 'yon, okay? Mataas na 'yung bilang na 'yon. Pag less than 10%, so depende nga doon sa isiset nung kada operation. Halimbawa yung 7.68, mataas na to kasi ang pinaka baseline pala 5%. So depende kung ano yung magiging baseline. Okay, so doon natin magagamit yan, yung mga percentage na yan, o probability, para i-interpret natin kung i-go pa ba natin yung isang operation para maging sulit ba, masusulit ba yung time, effort ng company para ma-achieve yung certain result na gusto nila. Kasi mamaya, hindi na, mataas naman yung risk na, or mababa naman yung risk na ma-achieve, or mababa naman yung probability na ma-achieve yung gustong nire-require ni company, tapos i-go nyo pa yung operation. So, ibig sabihin, magiging mataas yung risk nun. Kasi mababa yung probability na mangyayari o ma-achieve yung, yung outcome na gusto ni company. So, wag mo nang i-go yun. So, ganun yung pag-a-assess ng risk. Okay, gamit itong mga concept na ito. So ito yung first part ng probability distribution of random variables with discrete distribution. So, yung next part, panoorin nyo.